Happy Tuesday mga ka-vlog, and again, welcome to DuBlog's HR Corner. Tuesday na naman, alam kong excited lahat ng ating mga likers, followers, and subscribers dito sa DuBlog dahil matututo na naman tayo ng maraming bagay na napapatungkol sa HR or human resources. And today, I am very lucky to have my very good friend. Florie is a senior HR officer dito sa Dubai. Mabilisan na, Florie, gaano ka na ba katagal na nagtatrabaho dito sa UAE? Since 2008, so 9 years na. 9 years na, and you've been with HR from the beginning until now. Ang isa sa madalas itanong ng mga tao sa atin dito sa DuBlog is, what is the difference between limited and unlimited contract? At yan ang pag-uusapan natin. Tutukan po ninyo kami. Ako po si Lance. Ito po ang DuBlog. Before natin simulan ang ating usapan sa araw na ito, I would like to first inform everyone na two-part po ang usapan natin today with Florie. For today, pag-uusapan muna natin ang differences ng limited at unlimited visa, at sa isang linggo, isa pa sa madalas itanong sa atin, paano nga ba ang tamang computation ng gratuity o ng end of service. Pero next week pa yan. Florie, simulan na natin. Madalas na tanong, meron akong pending question sa inbox ng ating DuBlog page. Mabilisan lamang, ano nga ba ang meaning kapag sinabing limited ang contract ng isang empleyado? Pag sinabing limited is may ending. So let's say nag-start ka ng January 2017. Okay. And ang maximum contract is 2 years. Okay. So mag-e-end ka ng 2020. So ibig sabihin nun, term or may ending. Okay, so parang kung sinabi natin 2 years ang kontrata mo, it's limited to 2 years. Yes, limited to 2 years. Pero pwedeng i-extend yun on mutual understanding. Between the employer and yung siyempre empleyado natin. Mm-hmm. Para lang hindi malito, ano naman yung unlimited pagdating doon? Kasi kung sinabi mong limitado ito, unlimited, paano naman siya naging kakaiba? Yung unlimited, ang ending lang niya is upon termination or resignation. Termination ng employer or resignation ng employee. Pag unlimited ka, mas pwede kang mag-resign anytime na gugustuhin mo. Ang limited kasi parang naka-hold ka for 2 years. You have to finish. You have to finish yung... Hindi ka pwedeng basta-basta na lang umalis. Otherwise, meron kang penalty. Bago natin pag-usapan ng penalty at iba pang consequences, balikan ulit natin si limited. Ano ba yung kagandahan naman? Meron bang kagandahan ng limited contract ang pinirmahan mo? Actually, mas okay ang unlimited. Mas kasi okay. Free yung contract mo. Kasi pag sa limited, kailangan mong tapusin yung 2 years. Does it depend on the company's profile or the company's status kapag para maging limited o unlimited ang kontrata ng isang Depende. empleyado? Let's say may project yung company. Okay. Let's say for 1 year or 2 years. So, usually, doon nila ginagamit yung limited contract. So merong choice ang kumpanya para bigyan ng empleyado ng limited or unlimited. Yes. Kasi I think one of the misconceptions here is that if you say na LLC yung kumpanya mo or limited, what's the meaning of LLC? Liability company. Limited lang talaga yung kontrata or it doesn't mean that way? Hindi naman siya. Not Iba yun. necessarily. So meaning Hindi that... siya connected dun sa that LLC or okay. whatever. So meaning that the company has the right either to give you a limited or an unlimited contract. Depende nga sabi ni Florie dito sa kung ano yung proyekto o kung ano yung project na ibibigay sa inyo. Mas flexible kasi yung unlimited. Mas flexible. Pinag-usapan natin o sinabi mo kanina, binanggit mo ang ilan sa mga consequences ng mga empleyado na nandun sa limited contract. So ano yung isa sa mga consequence kung hindi mo tatapusin yung 2 years na kontrata mo sa kumpanya? Unang-una, pagka nag-resign ka, bago mo matapos yung 2 years ng contract mo, magbabayad ka ng 45 days na salary. Remember that, kapag hindi mo natapos ang 2 years, kahit 2 araw na lang yung natitira, so meron kang babayaran na 45 days na salary. And this is legal, no? Dahil nasa labor na to. So isa yun sa mga consequences. Ano pa yung ibang consequences? Pwede ka nilang bigyan din ng ban. So ang ban ba ay choice ng employer? Yes, ng employer. So choice ng employer, pwede kang bigyan ng ban? Pwede kang bigyan ng ban na 1 year from the date
of resignation, your last day of notice period. Last day of the notice period. Yun pala, meron din na notice period ang limited contract. Okay. 1 year to maximum of, 1 month to maximum of 3 months. 1 to 3 months. So, depende rin sa sasabihin ng Sa mutual understanding nyo. Okay, so And always read your contract kasi nandun yun sa kontrata nyo. Importante, and I think na kailangan din lagi na mag-keep o magkaroon ng sariling kopya ng inyong kontrata. Unlimited, of course, you have to finish your 6 months probationary period. Okay. Pinaka-importante. Otherwise, kapag hindi mo tinapos yung 6 months at nag-resign ka, pwede rin bigyan ng ban ng employer. So, meron din. What about any payment? O depende rin sa usapan ninyo yun? Sa payment, walang payment sa unlimited. Sa unlimited. Hindi naman siya nakalagay sa labor. So, once you complete 6 months, pwede pala na mag-resign na kapag Pwede na mag-resign, saka wala ka ng ban. At wala din ban? Automatic ba yun na walang ban kapag natapos mo yung 6 months, kapag nasa unlimited contract? Depende. Pag nag-resign ka na pinaalam mo sa employer mo na magre-resign ka ng maayos, wala naman ban. So, proper resignation. Yeah, proper resignation. Otherwise, kung halimbawa yung meron kang fraudulent mga na cases. Or any misconduct. Yun. So, pwede. Nasa Article 120 pala yung list of misconducts. Meron bang way para makita mismo natin ng mga empleyado yung labor law o kung ano yung mga, saan nila pwedeng ma-check ito? Sa Ministry of Human Resources, ipopost natin yung... Yes, ilalagay po namin sa baba ng screen, makikita po ninyo kung saan nyo pwedeng i-check ang labor law na pinag-uusapan natin, which I think is very important for all of us OFWs who are working here in Dubai dahil karapatan natin na malaman kung ano ang ating karapatan. So yun. Anything na pwede natin i-add na mahalagang tandaan o mahalagang dapat malaman when it comes to the limited and unlimited contract ng mga empleyado? Ang unang-unang dapat nyong gawin is basahin yung kontrata. Okay. Dapat meron siyang start date kung kailan ka nagsimula pumirma ng kontrata. Okay. Yung nature ng trabaho mo. That's very important. Siyempre yung sahod. Okay. Dapat stipulate siya dun sa... Speaking of sahod, Florie, before mag-start ang empleyado, we usually give an offer letter. And then after the offer letter, we give the contract to them. At madalas na nagkakaroon ng discrepancy. Meron bang pwedeng gawin ang mga empleyado tungkol dito sa bagay na to? There are some cases with some of our followers here na sinabi sa akin na sa offer letter po ang nakasulat, ang basic ko sabihin natin is 3,000 dirhams. Pagdating po doon sa labor contract, ang nakasulat, ginawa po nila 2,000 at isinama po nila sa allowances. Yung iba. Hindi pwede. Dapat, lalo ngayon, very strict na sa contract kasi merong copy ang employee, ang employer, at ang Ministry of Labor. So, kasi 3 copies yun eh. 3 copies. So, ang dami nag-message kasi Florie sa atin na wala po akong kopya ng labor contract ko, hindi po ako binigyan ng kumpanya. Meron bang way para makakuha sila ng kopya nito? Meron. Basta hingin nyo lang yung labor ID nyo. Labor ID? Sa HR. Kailangan nyo yung labor card number. Okay. Saka yung MOL employee number. So yung tatlong yun, MOL employee number, labor ID number, saka date of birth, of course. Date of birth. Makikita nyo dun sa website. The same website that we mentioned a while ago? Iba. So yan ulit, ayan na po, nasa screen na po natin sa mga excited kung saan nyo po pwedeng makuha ang kopya ng inyong mga labor contract copy. There's one more thing, if in case you cannot get it from there, you can also visit any Tashil typing center ba? Or Tashil Center? Pwede kayong pumunta doon, mag-apply at meron yatang babayaran na around 100 dirhams para makakuha kayo ng copy nito. If in case that your employer doesn't want to give a copy to you. Pero tandaan na ito ay karapatan natin mga OFW. Okay. Isa pa sa mga tanong, I think na related sa limited at limited contract na na-mention mo na a while ago is yung notice period. Kapag ang empleyado ba ay nag-resign, simulan natin sa limited contract, ano ang dapat sundin, ilang araw, ilang buwan, dapat tayong mag-render ng notice period sa kumpanya? As per labor law, ang minimum is 30 days. Okay. So, pwedeng up to maximum of 3 months.
That's possible. Sa limited yan. Sa limited and unlimited, both. Both. Okay. So, sa simula pa lang ng pirmahan ng kontrata, dapat itanong at alamin na agad ninyo yan. If in case, Florie, na mag-request ang employer, let's say, okay, agreed. 30 days, you can go, you're done, we will cancel your visa. But if in case that the employer will ask, pwede ka bang mag-extend ng another 1 or 2 weeks dahil kailangan lang? Ang mutual understanding, yes. So, kapag ka nag-agree yung employee, okay lang. Kung hindi mag-agree ang employee, wala magagawa ang employer. Pero babayaran ba sila dapat sa extension na ito? Yes, of course. The usual computation, the usual Tapos pay. yun na yung end of service nila. Yung date ng end of service nila is yung last day of notice period. Okay. Alam kong pag-uusapan pa natin next week kung papaano kwentahin to, pero gusto ko nang itanong, doon sa notice na 30 days, dapat bayad yun, no? Oo, bayad dapat. Kung magkano yung sweldo mo, yun dapat. Anything else regarding the notice period na dapat yung notice pinagtandaan? period, pwede mong iserve. Okay. Pwede rin hindi mo iserve, lalo na sa mga termination cases. So, What do you mean by that? termination, let's say redundant yung position mo. Okay. Then, ang notice period is always mutual, like employer and employee. So, Okay. kailangan pag ito-terminate ka, bigyan ka ng 30 days notice ng company Okay. para ipaalam sa'yo na ito-terminate ka. But there are cases, Florie, na right away you are terminated. Is that something legal or something illegal? Depende kasi kung misconduct or anything. So right away you can Right be terminated. But do you still have the right to get the payment kapag ang termination is because of performance? Kung talagang may losses ang company, usually hindi binibigyan ng end of service ang empleyado. Lalo na pagka mga cases or criminal cases. Okay. Hindi sila entitled sa end of service. May possibility ba na mas shorten pa yung 30 days kung may natitirang leave ang empleyado? Yes, possible. So the remaining leave days will not be paid, but then you can use it na para kumbaga mas mapaaga yung pag-alis mo. Depende yan palagi sa usapan nyo ng company. Kaya lagi tayong magkaroon ng Communicate. magandang relasyon. Yes. Communicate well with management. Your HR is always open. Trabaho namin yan na makinig kung ano man ang concern na meron tayong lahat. Yes, Anything else that you want to add? Basta, as he said, communication, dapat palagi kayong makipag-usap sa HR, sa inyong manager. And if you want to resign, huwag kayong basta-basta aalis kasi iwasan niyo yung awol, yung pag-aawol sa trabaho kasi pwede nila kayong bigyan ng labor ban or immigration ban. Yung pinakamalala is immigration ban. Ibig sabihin, hindi ka na makakapasok ng UAE at all. Yun ang pinakamahirap at dapat natin iwasan. So let's make everything legal as much as possible. Mag-resign ng tama, ibigay ang resignation letter, makipag-usap, kung pipigilan ka at magka-counter offer, depende na sa iyong desisyon yan. But the most important thing as always that paulit-ulit namin sasabihin, communicate, get a copy of your contract para alam mo kung anong iyong karapatan kung meron ka mga reklamo. The labor office is always open. You can either go online or call them on their hotline. Para kung sakaling yung mga problema, mga kaibigang nasa HR, nandito rin si Florie at si Lance ng DuBlog, so you can always send us a message. Anything else? Yun lang. Good luck. Kapag may question kayo, nandito lang kami. Lahat po ng mga followers, subscribers natin, you can always send us a message. Mag-message po tayo dun sa inbox ng DuBlog. Kung may mga tanong kayo, pipilitin po namin sagutin lahat. We can even call you kagaya ng ginawa namin last week sa isang follower na talagang tinawagan pa namin para ibigay ang proper computation at iba pang question na meron sila. This is only the first part of our conversation with Florie. Pag-uusapan naman natin sa isang linggo sa susunod na Martes kung paano nga ba ang tamang computation ng gratuity or ng end of service. Florie, maraming salamat. Thank you po sa inyong lahat. Thank you sa pagsama sa another episode ng DuBlog HR Corner. Ako po si Lance.